Naalarma ang lahat sa putok ng baril na yon. Nagulatan lahat lalong-lalo na nagsalita si Kiel. Boses pa lang kilala ko na. Hinanap ka agad ng mga mata ko si Kiel kung nasan ito. Nilibot ko ang paningin ko kahit na nagkakagulo na sila. Tumingala at doon ko nakita si Kiel na nakatayo kung saan nakatayo kanina si Danica. Kiel? Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Nakatingin ito sa akin. Hindi ko mabasa kung anong nasa mata nito dahil medyo madilim kung saan siya nakatayo. Paano siya napunta sa pangalawang palapag? Pinilig ko na lang ang ulo ko at hindi na inisip pa dahil ang importante, mailigtas kami. Nawala ang paningin ko kay Kiel nang biglang lumabas ang mga pulis kung saan ito nakatago. Nagulat ako nang nakatutok kaagad ang mga baril ng mga pulis at mga taong nakaitim na parang mga bodyguards kina Danica. Nakataas ang kamay ni Danica, ganun din ang mga kasamahan nito. Doon ko lang napagtanto na habang nagsasalita si tita ay nakahanda na pala sila. Napatingin ako kay Lucio na nakataas din ang kamay habang may isang pulis na nasa likod niya habang tinutukan siya ng baril sa ulo. Ganoon din si Sofia na parang tutang takot na takot habang humihingi ng tulong sa ina. Mami! Kaagad na pabaling ang atensyon ko sa anak kong tumatakbo papunta sa akin. Ngumiti ako dito habang umaagos ang luha. Tumayo ako kahit na nangihina ako at sinalubong ang anak kong umiiyak. Niyakap ko kaagad ito habang nakaupo kaming pareho. Namataan ko rin sina Daddy at Tita Zoe, lalong-lalo na sina Dylan. Mas lalo kong hinigpitan ang yakap ko sa anak kong humahagulgol. Hindi ko sila pinansin kung anong ginawa nila. Nawala ang atensyon ko sa kanila dahil nakapokus ako sa anak ko. Shh, we're safe. Bulong ko sa tenga ni Austin nang maramdaman ko ang panginginig ng katawan nito. Pumikit ako ng mariin at dinamdamang mainit na yakap ng anak ko. Makita kong maayos lang ang anak ko, yung walang galos, ay magiging masaya na din ako. Si Austin ang lakas ko, ang anak ko ang pahinga ko. Are you okay? Nasaktan ka ba? Mahinang sabi ko nang humiwalay ako sa yakap. Tiningnan ko ang mukha nito at ang katawan nito kung meron ba itong naramdaman na sakit. You're the one who hurt, Mommy. Sabi ng anak ko habang hinahaplos ang pisngi kong merong sugat dahil sa sampal ni Sofia. Still hurts, Mommy? Dagdag na tanong ng anak ko. Umiling ako habang lumuluha at niyakap ulit ang anak ko. I can't afford to lose him. Mawala na sa akin ang lahat. Wag lang ang anak ko. Pinunasan ko ang luha bago ako tumingin sa likuran ko. Nang may marinig akong kalabog at nagulat ako nang makita ko kung paano binugbog ni Kiel at binalibag si Lucio at ang kasamahan nito. Kiel, enough! Bugbog ang tatlo at puno ng dugo ang mga mukha nito. Bumaling ako kay Kiel na galit talaga, parang pinipigilan ni Dylan. Pinanood ko ang pagtaas baba ng kanyang dibdib dahil sa galit. Ikulong niyo yan habang buhay. Huwag niyong hahayaang makalabas sa kulungan ng mga yan. Dahil kung makalabas yan, ako mismong papatay sa kanila. Hindi ko matanggal ang paningin ko sa Kiel na galit pa rin habang nakatingin sa tauhan ni Lucio. Thank God nakuha ko rin ang hustisya para sa akin. Nakulong rin ang mga lumapastangan sa akin. Nakulong rin ang mga masasamang tao. Napatingin naman ako kay Sofia at Danica na ngayon kinakausap ni Mommy at Daddy pero nakabantay pa rin ang pulis sa kanilang dalawa. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko habang nakatingin sa mag-inang nakayuko. Lumuluha si Sofia. Habang si Danica naman ay walang emosyong nakatingin lang sa ina kong nagsasalita. Nawala lang ang paningin ko sa kanila nang sumulpot si Tita Zoe sa harap ko at niyakap ako. Don't do that again. Ang sumugod ng mag-isa. Bulong sa akin ni Tita. Tumango ako habang lumuluha. Namataan ko si Migs at Ina na nasa hamba ng pintuan ng ambulance habang ginagamot. Nakabukas ang dalawang pintuan kaya nakikita ko sila sa labas. Pumikit ako at dinamdam ang yakap. Are you okay? Tumango ako sa tanong ni Tita bago ako dahan-dahan na tumayo. Inalalayan ako ni Austin at ni Tita para makatayo. Masakit ang katawan ko at pagod na pagod ako. Gusto kong magpahinga. Pinunasan ko ang luha ko. Bumitaw sa akin ang hawak si Tita Zoe at kinuha ang anak ko at tinala niya sa bisig niya. Tumango ang anak ko sa tanong ni Tita Zoe na hindi ko alam kung ano. Napatingin ako sa labas nang tinulak sila Lucio at ang dalawa pang kasama nito habang nakaposa sa kotse ng pulis. Pinasok nilang tatlo bago sila umalis. Paika-ika akong humakbang. Sumunod ako kina Tita Zoe na papalabas. Tumingin ulit ako sa paligid. Wala na akong nakitang Kiel. Kinakausap pa rin ng magulang ko si Sofia at Danica. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko para sa kanila. Maaawa ba ako?
Masasaktan ba ako o magagalit ba ako? Pumiling ako dahil hindi ko talaga alam. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko para sa kanila. Humarap ako sa kanila pero malayo ako. Nasa hamba ako ng pintuan. Nagtama kaagad ang paningin namin ni Danica na parang hindi nakikinig sa sinabi ng ina ko. Kumpara kay Sofia na humahagulgol at nakayoko. Lumunok. I don't know how to feel. Hindi ko na alam kung anong mararamdaman ko para sa kanila. Humakbang ako ng isang beses. I'm sorry and I forgive you. Kahit malayo ako, rinig ko pa rin ang sinabi ng mami ko. Inangat ni Danica ang ulo nito sa ina ko. I don't need your forgiveness. Kung magiging miserable lang din naman ang buhay namin, pues dapat kayo din. Galit na sabi ni Danica bago niya inagaw ang baril sa pulis na nasa tabi nito. Nagulat ang lahat. Nagtama ang paningin namin ni Danica at kaagad niyang itinutok sa akin ang baril. Isang malakas na putok ng baril. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko dahil sa gulat. Pagkatapos ng baril na yun ni Danica, may isang tao na marahas na yumakap sa akin ng mahigpit. Kaagad nilang hinawakan si Danica at nataranta ang lahat habang ako ay napayakap din pabalik sa taong sumalo ng bala na para sa akin sana. Napayakap ako pabalik dito dahil sa lakas ng impact ng pagyakap nito sa akin. Pamilyar na bango, pamilyar na katawan, pamilyar na pakiramdam. Pamilyar na tao na siyang nagpapahurumintado sa puso ko. Naramdaman ko kaagad ang hininga nito sa tenga ko, ang higpit ng yakap niya sa akin. Wala akong ibang naririnig kundi ang mga puso naming pareho ang lakas ng tibok. Narinig ko kaagad ang nag-aalalang tawag nila sa amin. Nakahawak ang kamay ko sa likod nito. Naramdaman ko kaagad ang basa sa likod nito. Nanginginig ang kamay ko. Hinangat ko ito at nanlaking mata ko nang makita akong dugo ito. Kiel? Nanginginig ang boses ko nang makita kong dugo sa kamay ko na nanggaling sa likod niya. Mas lalo kong naramdaman ang higpit ng yakap niya sa akin. Ang sunod-sunod niyang paghinga ay tumatama sa baba ng tenga ko. Bulong nito sa tenga ko. Sinubukan kong humiwalay para makita kong mukha nito pero masyadong mahigpit ang yakap niya sa akin. Nanginginig ang kamay ko at hinaplos ko ulit ang likod nitong merong dugo. Kiel, may tama ka! Si Marcos ang lumapit sa amin kasunod si Dylan. Lumapit din ang magulang ko sa akin nang tuluyan ng pinasok si Sofia at Danica sa loob ng kotse ng pulis. Pinaghiwalay kami ni Kiel. Hindi ko matanggal ang paningin sa kamay kung merong dugo. I'm okay, rinig kong sabi ni Kiel. Napatingin dito na ngayon inaalalayan na ng kaibigan na pumasok sa ambulance. Hindi ako makapagsalita kahit na humahagulgol ng ina ko habang nakayakap sa akin. Hindi ko matanggal ang paningin sa likod ni Kiel kahit na pumasok na sila sa ambulance. I'm sorry. I'm sorry. Are you hurt? Bumaling lang ang atensyon ko sa ina ko nang umiiyak itong nagsalita. Napatingin ako sa mukha nito. Hindi ako makapagsalita, nagbabara ang lalamunan ko. Umiiyak ito habang paulit-ulit humihingi ng tawad sa akin. Napapikit ako nang maramdaman ko ang labi ni Daddy sa noo ko. Hindi ako makapagsalita. We're sorry. I'm sorry, nag-iisang prinsesa namin. Bulong ulit ni Dad. Masyado akong gulat kaya hindi ako makapagsalita. Humagulgol ang ina ko habang nakayakap sa akin. Naramdaman ko kaagad ang mga luha nilang tumutulo sa balikat ko. I'm sorry, Iha. I'm sorry, please forgive us. Patawarin mo kami ng daddy mo. Nagsisisi kami sa ginawa namin. Sising-sisi kami. Please forgive us. Humahagulgol na sabi ng aking ina. Paulit-ulit nilang hinalikan ng pisngi ko habang umiiyak. At paulit-ulit humingi ng tawad. Nag-uunahang umagos ang luha ko. Dahan-dahan kong inangat ang dalawa kong kamay upang yakapin silang pareho. Niyakap ko sila. I miss them. Napapikit ako nang maramdaman ko ulit ang isang yakap ng isang magulang. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. Napakasarap habang kayakap ang magulang mo. Mas lalo silang humagulgol at ganun din ako. Napakasarap sa pakiramdam habang yakap-yakap mo ang magulang mo. I feel like I'm home. Ang tagal ko itong ginustong maramdaman ulit. Ang tagal ko itong ginustong makamit. Nag-uunahang umagos ang luha ko kahit na nakapikit ako. Naramdaman ko ang panginginig ng mga balikat nila dahil sa matinding pag-iyak. Naramdaman ko ulit ang labi ni Dad sa noo ko. Ang sarap sa pakiramdam. I'm sorry. We're sorry. Forgive us, baby, please. Bulong at pagsusumamo ang tono ng boses ni Dad. Baby and princess? Tinawag ulit ako ni Dad gamit ang dalawang salitang yon.
Mas lalo akong humagulgol. Siniksik ko ang ulo sa leeg ni Dad habang umiiyak. Gusto kong magsalita pero walang lumalabas sa bibig ko. Nagbabarang lalamunan ko. Halos habulin kong hininga dahil sa matinding pag-iyak ko. I miss them. I really miss them. Para akong bata na umiiyak sa dibdib ni Dad. Pinunasan kaagad ni Mommy ang luhang dumaloy sa pisngi ko. Napatingin ako dito kahit na lumuluha ako. I'm sorry. Bulong ni Mommy sa akin habang hinahalikan ng pisngi ko. Damn, I miss them. Hinahaplos ni Dad ang buhok ko habang si Mommy naman ay pinupunasan ng luha ko pero wala yung saysay. I'm sorry. Forgive us, please. Nagsisisi kami sa ginawa namin sa'yo. Sana nakinig kami sa'yo. Sana hindi kami nagpadala sa galit. Pagkapahiya namin. I'm sorry, anak ko. Bulong ulit ni Mommy bago ulit yumakap sa akin. Mas lalo itong humagulgol. Tumango ako. Hindi ako makapagsalita pero pinilit kong sarili kong ibuka ang bibig ko para sabihin ang gusto kong sabihin. Kahit na nahihirapan ako dahil sa matinding pag-iyak ko. Ibinuka ko ang bibig ko habang niyakap si Dad. Gusto kong sabihin sa kanila na I forgive you. Pinapatawad ko na po kayo. I already forgive you, Mom and Dad. Sa lahat-lahat. I forgive you too. Hagulgol kong sabi. Mas lalo kong naramdaman ang higpit ng yakap ng aking ama. Hinaplos ulit ni Dad ang buhok ko at paulit-ulit hinalikan ang noo ko. Ngumiti si Mom at hinalikan din ang pisngi ko. Pero kahit pinatawad ko na sila, patuloy pa rin sila sa paghingi ng tawad. Ramdam na ramdam ko ang pagsisisi nila. I feel it. I really feel it. Mahal ko sila kaya ako sila pinatawad. Pamilya ko sila kaya ako sila pinatawad. Buong puso ko silang pinatawad dahil alam ko at ramdam kong nagsisisi sila. At ramdam kong totoo silang humihingi ng tawad. I love them so I forgive them. Kahit na gaano pa kalaki ang mga kasalanan nila sa akin. I love them so much kahit na dinurog nila ako. Patuloy ko pa rin silang minamahal. Galit ako noon sa kanila pero hindi ibig sabihin nun na hindi na ako nagngungulila sa kanila. I'm sorry sa lahat ng sinabi ko sa beach. I was just carried away by my anger. Humingi ako ng tawad sa sinabi ko sa kanila sa beach. Umiling si Mommy bago pinunasan ng luha ko. I miss them so much. I crave them so much. If you love them, learn to forgive them even though it's hard. Learn to forgive kahit na gaano kasakit ang ginawa nila sa'yo. Matuto ka magpatawad kahit na gaano kasakit ang ginawa nila sa'yo. Sabi nga nila, if you love them, learn to forgive. Magpatawad ka. Matuto ka magpatawad para ang bigat sa dibdib mo unti-unting mabawasan. But first, learn to forgive yourself first before the others. Matuto ka magpatawad para gumaan ang dibdib mo. 2 days had passed, simula nung nangyaring trahedyang yon. 2 araw ang nakalipas simula nung nalaman namin ang totoo kung sino talaga si Danica. Nakakagulat dahil hindi din namin inaasahan. Nakulong sila, sinampahan sila ng kaso ni Mom at ang ina ni Kiel sa pagbaril sa anak. Ganon din ako pero maliban sa mag-ina na si Sofia at Danica. Si Lucio at yung 2 kasamahan lang, sinampahan ko ng pagsasamantala sa akin. Nakuha ko na ang gusto ko. Ang anak ko nasa tabi ko na. Nakuha ko na rin ang hustisya para sa akin. Naipakulong ko ng mga taong sumira ng buhay ko. Sa araw din na yon, humingi din ng tawad ng magulang ko kina Tita Zoe, Migs at Ina. Lalo na sa anak ko. Nung una hindi tinanggap ni Tita ang tawad ng magulang ko. Pero kalaunan tinanggap din. Nagpasalamat din ng marami ang magulang ko dahil sa pagligtas at pagtulong sa akin ni Tita. Utang ko ang buhay ko kay Tita dahil nabuhay akong muli sa tulong niya. Habang ang anak ko naman ay hindi ko alam kung pinatawad na niya sina Mommy. Ang alam ko nagtatampo pa rin ito dahil sa ginawa nila. Sa paglayo nila sa akin. Nasaktan ng anak ko sa ginawa nila pero gumawa naman sila ng paraan para bumalik ang loob ng anak ko sa kanila. Imagine ang hirap-hirap magpatawad. Lalo na kapag naaalala mong mga ginawa nila sa'yo. Ang hirap-hirap nilang patawarin pero nagawa ko. Dahil mahal ko sila. Bumalik ako sa ulirat nang tumunog ang elevator hudyat na nasa tamang palapag na ako. Kasalukuyan akong nasa hospital ngayon. Upang sa huling pagkakataon ay makapagpaalam ako kay Kiel. 2 araw din itong tulog dahil medyo malalim ang balang tumama sa likod nito. Kaya kailangan itong operahan para kunin ang bala. He saved me. Kung hindi niya sinalo ang bala na para sa akin, ay baka wala na ako.
Lumakad ako sa hallway. Nakasuot ako ngayon ng makapal na jacket, pants and top. Babalik kami sa Paris. Napagdesisyonan kong babalik ako sa Paris kasama ang anak ko. Doon kami titira. Mananatili si na tita dito dahil hindi pa tapos ang trabaho nila sa kumpanya ni Kiel. Habang ang magulang ko naman ay dumalaw kay na Danica sa kulungan. Gusto nila itong makausap ng walang galit. Huminto ako sa isang pintuan ng kwarto na panigurado kung saan nakahiga si Kiel. Huminga ako ng malalim at kinalma ang sarili. Kailangan kong magmadali dahil baka malate kami sa flight namin ng anak ko. Nasa labas lang ang anak ko sa tapat ng hospital at naghihintay sa akin. Hindi na ito sumama at hindi ko alam kung bakit. Pumasok ako. Tumambad ka agad sa akin nang natutulog na si Kiel. Pero nawala lang ang paningin ko dito nang napunta ang paningin ko sa sofa at tumambad sa akin si tita nagulat habang nakatingin sa akin. Tumayo ito nang makita ako. Ngumiti ako dito ng pilit at hindi ko maiwasang hindi makaramdam ng awkwardness. Pinasadahan ka agad ni tita ang katawan ko mula ulo hanggang paa. Sigurado nagulat ito kung bakit ganitong suot ko. Umayos ako ng tayo at tumingin kay Kiel na mahimbing ang tulog pero binalik ko rin kay tita. Pwede po bang iwan niyo muna kami? Nakangiting sabi ko. Nagulat si tita. Napatingin ito sa anak bago niya ibinalik sa akin ang tingin nito. Tumango at ngumiti bago lumapit sa akin. Tinapik ni titang balikat ko bago ito lumabas. Bumuntong hininga ako nang napag-isa kami ni Kiel. Lumapit ako sa sopa upang ilapag doon ng dala kong bag. Saka ako lumapit sa Kiel na natutulog. Bumilis ka agad ang tibok ng puso ko nang napatingin ako sa gwapong mukha nito. Parang isang anghel kong tulog. Pero kapag gising parang isang demonyo. Lumapit ako dito dahilan para tuluyan ko nang makita ang mukha nito. Pinagmasdan kong magandang mukha nito. Tinitigan ko itong mabuti dahil gusto kong isaulong bawat parte ng mukha nito. Ang mahabang pilik mata nito. Ang mapang-akit nitong mga mata. Ang matangos na ilong. Ang perpektong mga panga at ang mapupulang mga labi nito. Sinaulo ko ang lahat ng yun sa isipan ko. Hindi ko siya makakalimutan. Nangingilid ang luha ko habang nakatingin sa mukha nito. Sumisikip ang dibdib ko habang nakatingin dito. Hindi ko maiwasang hindi masaktan habang nakatitig sa mukha nito. He's the man I love the most. Ang lalaking unang-unang minahal ko ng lubos-lubusan. Ang lalaking minahal ko sa tagal ng panahon. Ang lalaking mahal ko na kailanman ay hindi naging akin. Hinding-hinding magiging akin si Kiel. Oo, kinasal kami. Pero kahit kailan hindi ko naramdaman na akin siya. Para kong sinampal sa katotohanan. Simula pa lang hindi naman akin si Kiel dahil simula pa lang hindi ako mahal ni Kiel. Ako yung nag-iisang nagmamahal sa aming dalawa. Ngumiti ako ng malungkot nang tumulong isang butil kong luha. Dahan-dahan kong inabot ang malaki nitong kamay. Habang hinahaplos at ang isang kamay ko naman ay hinahaplos ang buhok ni Kiel. Sa 5 taon naming kasal, ngayon ko palang nahawakan ang buhok nito. Ang kamay nito ng pangmatagalan. Tinitigan ko ulit ang mukha nito bago ko pinunasan ng luha ko. Pagaling ka, Kiel. Get well soon. Nangihina akong sabi habang hinahaplos ang pisngi nito. I smiled weakly. I just want you to know na sa kabila ng ginawa mong pananakit sa akin, sa lahat ng ginawa mo sa akin, I forgive you and thank you for saving me. Mahina akong sabi, kahit na hindi naman niya naririnig dahil patay ito sa tulog. Dahan-dahan akong yumuko upang halikan ng noon ito, kasabay nun ang pagtulo ng luha ko. Nahulog na lamang yun sa mukha ni Kiel. Sa 5 taon namin kasal ngayon ko lang ito nahalikan. I am still in love with you. I still love you. Bulong ko. Gusto kong sabihin yun dahil alam kong hindi niya na ito naririnig. Hindi niya ito maririnig. Before I leave and go, I just want to say I love you. And goodbye. Be happy, Ezekiel, dahil pinapalaya na kita.